question, class. Okay, before ta mo discuss ani. Sa chat box pakisulat. Sa tingin ninyo, meron bang magandang naidulot ang kolonyalismo sa ating bansa? Be? Meron bang magandang naidulot ang kolonyalismo sa bansa? Is there any advantage of colonialism here in our country? What do you think? Yes or no? Long term ba siya or short term? Meron bang naging magandang epekto ang kolonyalismo? Does colonialism have a good effect in our country? Daw, basic na chat box. Ayun na pagstorya kay kung magstorya mo dungan-dungan di ko kasabot. Okay? So sa chat box, walang mali or walang there are no right or wrong answers. I wouldn't say mali na siya ha. But let's see. Tanaw, I would like to see your perspective. Yes, Mr. Pajarillo. Okay? How about the others? I want you to elaborate also kung anong mga naging epekto ng kolonyalismo sa ating pamumuhay. Okay, let's change the question. Do you think you can still feel the influence of Europeans in today's generation? Sa tingin ninyo, nararamdaman pa ba ninyo ang impluensya ng mga Europeo sa panahon ngayon? Big yes! Babor, Telen, Parillo, Baguio, Aranas. Okay, why and how? How do you think they influence us? Sige, Bev. Very good, Francis Miguel. Religion, Catholic religion. Okay, how about our language? Language. Religion, technology, and economy? Ganun ko, man. Precisely. Correct, Miss Aklaw. Language. Very good. Tech. Yes. Correct, good actually, class. Tanan nga atong gibuhat, gistorya, is actually influenced by the Europeans. Most especially mga Spaniards. Okay, kabantay mo anang sa atong lingwahe lang gani, Mabisaya. Ang Bisaya, manggod class, or Cebuano ang term ana actually. Ang Bisaya is, kita na mga Pilipino. Okay, kita na mga taga Visayas ug Mindanao. Ang language ang atong pinulungan is Cebuano. Okay, dili Bisaya. Okay, for example, palihog og abre sa purtahan. The word abre is actually Spanish. Sa paman palihog o kuha sa kutsara, tinidor. So pa mga words nga Spanish sounding nga words. Kana influence nato is mainly on the Spaniards. Okay, take for example Chavacano. Okay? Ako i-word. Uno, dos. Kanang kasaban mo sa inyo mga uno, dos. Nga nung story maka. Tres. Ulit na dire. Nga na. Kana, Spanish na siya nga ako. Okay. Take for example ang dialect na Chavacano. Okay? Ang Chavacano is widely spoken kung nakaadto na mo sa dapitan, kana diha dapitan, sa basta diha sa Lanao dapit, sa Zamboanga, Zamboanga. Kung nakaadto na mo, ang ilag daw sinultian is Chavacano. Chavacano is what we call a Spanish Creole. Okay? I wouldn't say kanang Chavacano is a bad grammar Spanish, but ang arrangement lang sa words is different sa grammar good sa real Spanish sa Spain. Okay? Nga naman tuod nga Chavacano ang ilang term because mostly diha bitaw sa dapitan, di ba? Daghan kayo mga Spanish influence tungod kay ang mga Spaniards sa unang panahon ni reside pud ana as an exile port sa Mindanao. Okay? And again, Mindanao before was a Muslim wasteland. Mo nang term ha, dili na ako, it's a Muslim wasteland. And Zamboanga used to be a Spanish dili siya colony, Spanish area. Okay? And kasagari diha may mga nadya sa Rizal po sa dapitan na priso baya. So, ang ilang language diha is Spanish Creole nga Chavacano.
Okay? So, ang influence rather sa mga Europeans until now is still present. Tech, yes. In fact, dili lang sa Americans, kanatong ginagamit ng mga telescope sa ilabi na gikan sa Renaissance. Katong mga gipang katubito yung gipang research kasagari biya sa ila taga Italy, taga Portugal, taga Spain. Mostly sa taga Europe na continent. So nga, nag-influence good sa mga Europeans. Okay, let's go now to our lesson. Okay, so, ayun na siya, class. Alright. Ang tanging layunin nila ay ang pakikipagsapalaran, pakikipagdigma, at kasagutan sa kanilang kuryosidad. However, balik ta sa atong two main words today, Portuguese explorers, ang ilang main good na objective is to trade with people in Asia and some parts of Africa and in America. Okay? Whereas ang mga Spaniards, they are more aggressive. They wanted to colonize the country and convert people to Christianity, like really convert it, like force them to convert. And as much as possible, if those people wouldn't want to convert, they wage war. Ano na siya. So, naay differences when it comes to ideologies ang Portuguese ang mga Spaniards. Okay? So, di ba, kasagari sa ato mga Pilipino, and actually class, ang mga Spaniards good daw. When it comes to attitude, very aggressive sila. Kung nakabasa na mo og no limit ang hire, di ba ang attitude sa mga Spaniards sa nagpakita sa novel ni Jose Rizal is mamunal, 'di ba? Mangulata, grabe mga saba. Kato pa lang si Crispin, 'di ba? Katong si Sisa katong sa novel, si Sisa na siya do ka anak, si Crispin ug si Basilio nagtrabaho, si Crispin ug Basilio as page boy or kanang bellboy sa mga pari at nga church. And katong mga pari are pure Spaniards. Ikulata si Crispin kay murag according sa novel nangawat daw siya, napasangin lang siya nga nakuan, di ba? Ang gipakita nga mga attitude sa mga Spaniards is really aggressive, stick to kaayo. Okay? In fact, akong lola class no makadumdum gid ko ang kanang kung di na siya ganahan no or kanang dugay may manguli bunalan gid mi. Kana nga pamatasan class kanang pagka-stricto nakuha na to na sa mga Spaniards. Okay? So, know the difference. Although I'm not stereotyping ha, I'm just saying sa unang majority good nila nga pamatasan is really aggressive. Same as with how they treat people in the Philippines way back. Okay? Alright. So, ngunit ito ay naiba na sila ay pumalaot sa karagatan upang tumuklas ng mga lupain. However, naayapit ko sa perspective po, di ba nag-away-away man ang mga Spaniards o mga Portuguese. Mo na dihaan na ang Treaty of Zaragoza. Okay? Nagsabot sila. Okay, kaming mga Portuguese, moagi mi dapita sa may ubos sa Africa, padulong sa Asia. Welcome mong mga Spaniards, ang inyong ruta, paadto sa may west. Muna naadto sila, naiuban sa ilang napalaot sa, like ilang na circumnavigate good ang Earth, kaya ang ilang ruta based sa Treaty of Zaragoza is to go westward nga grabe kadako nga ocean, it will take them time to reach Asia. Ayan na. So, wala nga time, okay, sa panahon ng eksplorasyon, kanipod, gamit ang caravel. Okay, caravel is the Portuguese version of galleon. Okay, isang barko, sila ay nagpadala ng mga mangangalakal sa Asya upang magtatag ng relasyong pangkalakalan. So, kaniya perspective is actually from the Portuguese perspective. Okay? So, natin mga explorer class nga, gikan Portugal, gikan pod og Spain. Napoy gikan Portugal, pero nagpalaot under the crown of Spain. Nga naman na siya. Example na gidiya si Ferdinand Magellan. Okay? And that will be discussed after this slide.
Nagsimula ang mga bansang Europeo na maglakbay at tumuklas. Nagtungo sila sa Asya upang makipagkalakalan. So, moni ang caravel or galleon sa mga Spaniards, caravel sa mga Portuguese. Okay? So, ang daan patungo sa eksplorasyon, meron tayong 5 kadahilanan. Sa paglalakbay ni Marco Polo, si Marco Polo ay isa sa pinakaunang nakapagtala ng paglalakbay sa lupa, okay? Ang pangalan nito ay ang Silk Road, isang pinakamahabang way. Kasi Tagalog ganit sa way class. Sorry, dili kay kumayog Tagalog. Pinakamahabang passageway na mula sa Asia Minor hanggang sa Southeast Asia. Niagi pa siya China si Marco Polo. Pero unlike other explorers, si Marco Polo, he uses horses, lakaw. Nga na siya. Using Silk Road. Okay? So, next, ang pagpapalaganap ng Kristyanismo. But basically, kanyang perspective is a Spaniard na siya nga perspective. Kaya mga Portuguese, dili man kay sila, naa sila influence sa Catholicism, but not as aggressive as the Spaniards. Okay? Kung inyo ba yatanawon no, ang nabilin na lang yun nga Portuguese colony sa Latin America is actually Brazil. The rest is still Spanish influence yun nga mga countries like Mexico. It's under Spain. Brazil is the only country nga nabilin gyud under Portuguese nga under Portuguese nga colony. Okay? Paghahangad sa kayamanan. Okay? Karangalan at katanyagan, pag-unlad ng teknolohiya. Right? So, ngayon naman, mga nauna sa panahon ng eksplorasyon. Of course, number 1 and number 2 gid na Portugal and Spain. So, lagi pinaka-first, the pioneer of navigation way back the Renaissance period. Nisunod na diha na ang Hollandes, ang Britain/England, Britain/England, France, pati na ang Russia. Okay. So, ang pinakakilalang mga kolonya ng Espanya is of course ang Mexico, Latin America, except Brazil, Honduras, Nicaragua, okay? Sa Asia, Philippines, for sure. So pa may mga colony sa Spain. I think parts of French, no, not French Guinea. Basta parts po sa other sa Polynesia na apo na influence gapon sa Spain way back. Macau used to be a Spain Portuguese colony. Nag-away-away po na sila nga country. Kumuato mo sa Macau class. Macau is an administrative country of China. Although Chinese kasagarin na mo yun diya, pero kumuadto mo dito, mura mo niadtog intramuros. Mo na Macau. Okay, wait sa hapaim na sa kong tubig bi kay katul kay akong throat. Wait. Okay. Alright. So, again, mo ni siya nga mga countries ang naa sa wait, na sulod. Okay. Alright. Makita na ninyo akong gi-present? Yes, ma'am. Okay. Ako lang i-check kay kanang para po maklaro sa uban ba. Spain, Portugal, Hollandes, Britain, France, at saka Russia. Okay? Nasunod na dayon ang Netherlands, mga Dutch, sa Indonesia for sure. Ayan na. Alright, so sa eksplorasyon ng Portugal, okay, meron tayong pinakakilalang prinsipe ng paglalayag. Actually, siya ang ika-4 na anak ng hari ng Portugal noong unang panahon. Si Prince Harry the Navigator. Nagtatag ng isang paaralan
na nagkatuon sa eksplorasyon at paggalugad ng mga bansa sa Asya. Isa siya actually sa mga cartographer na bumuo ng mga mapa noong unang panahon. Okay, lahi ang mapa way back 14th century sa mapa na to karon. Kaya naman tayo Google Maps. Sa una, drawing ra gyud siya niya. Dili pa gyud siya yung nga accurate sa mapa nga itong gigamit karon. In fact, napay mga lugar nga wala nila naadtuan, wala na sa mapa. Okay. Siya ang nagpasimula ng paggalugad, pag-travel padulong sa Africa. Ang ruta is from Europe going to Suez Canal. Kung may Suez Canal sa una, so muagi pa na sila sa Africa sa pinakaubos, padulong sa Cape of Good Hope, dito muagi dapita sa Madagascar, muadtog Somalia, makaadto sila sa Saudi Arabia, sa other nga peninsula, hantod makaabot sa Asya. Ay nga lang ruta before sa mga Portuguese. Okay? So, meron pa tayong isa, si Bartholomew Diaz. Naabot niya ang dulo ng Africa at tinawag itong Cape of Storm. Okay? Cape of Storm or Island of Storm, according to him, kay siguro, during sa ilang exploration, before sila nakaabotan ng lugar, nabagyuhan sila, kay of course, dili pa magudi nga sophisticated ang ilang gamit nga mga machinery. So, nga na siguro, and then, pag abot nila, kuhapo lagi nga island. So, I shall name this island Cape of Storm. Because they went through storm before kaabot sila nga island. Okay? Ito'y pinalitan ng hari at reyna ng Portugal at naging Cape of Good Hope. Alright. So, sa exploration ng Portugal, meron din tayo si Vasco da Gama, very known nga explorer. Vasco da Gama the Explorer. Okay? Nakarating siya sa Calicut, India noong 1497 at ang paglalayag na ito ang nagbukas sa tuwirang ruta ng Portugal patungong Asya. And as mentioned, ang main purpose kasi mga Portuguese is to trade with people. 1 second, kinapin nanawag ha. 1 second. Sorry, kay nananawag yung parent. Alright, asa na ba ako? Okay, eksplorasyon ng Portugal. Okay, so nanatakang Vasco da Gama. Okay, nakarating siya sa Calicut noong India noong 1497 at ang paglalayag na ito ang nagbukas sa tuwirang ruta ng Portugal patungong Asya. Okay, so next, si Alfonso de Albuquerque. Okay, ang unang viceroy na nakapagtatag ng komunidad sa India. Sinakop niya ang Goa at ginawa itong kabisera ng imperyo ng Portugal sa silangan, kinilala bilang The Great, at dagkan gid kaayo ruta ang mga Portuguese class. Pero ang pinakasikat gid ani is kani. Okay, Lisbon, Portugal, kaning blue mo ni ang ruta sa mga Portuguese explorers. So, before pagyud nahimo ang Suez Canal diri dapita sa may northern part sa Africa,
Oh, no, sorry, not northern parts sa Africa. Kani daeng dapita sa may kaning sa Cairo, Egypt, basta dapita sa Alexandria na ay gitawag nga Suez Canal. Kung wala na siya class, grabe kataas ang ilang i-travel para lang yun makalusot pa dulong Asia. So, taas gid ka ang ilang time to travel. Okay? So, karon na po, ang ato na po i-discuss is ang mga explorers from Spain. Okay? So, sa diya si Ferdinand Magellan, spoiler alert, delicious Spaniard, delicious Spanish, but he is a Portuguese explorer na nagpabinyag bilang isang Spanish para lang maglayag para kina Queen Isabella ng Aragon, tama ba? At saka ni King Ferdinand of Castile. Okay? So, mo na siya. Actually, ang iyang name class no kay lahi kaayo. Ang iyang Portuguese name is Fernão de Magallanes. I don't know how to pronounce it. Okay, kani siya. I don't know how to pronounce kuan good Portuguese. Kay dili man ta naanad sa Portuguese, mas naanad pa to sa Spanish nga mga words. So mo niya iyang Spanish name. Okay, balik ta. Right. So, si Ferdinand Magellan, okay, naglunsad ito ng ekspedisyon na sinuportahan ni na Haring Ferdinand at Reina Isabela. Kuyaw ka na yung story class kay, di ba? Ka-remember mo itong Prinsipe Henry sa Portugal. Actually, na estudyante niya si Magellan. Okay? Nasa sa Portugal. But then, by the time na nag-graduate na si Ferdinand Magellan, kuha na siyang plano. Okay, so mo travel ta aning kaninga ruta kay gusto na to explore basig na pa yung mga islands wa na to na bisita nga nana. Pwede na to masangyaw ang atong kuan, pwede po na to nga kuan po na to as trade partners. So nakita po sa king sa Portugal nga lisod man ni siya nga ruta bay kay kuan man kani. Imagine ako magbay-bay. Lisod kini siya nga ruta kay mahal man kaayo i-travel. And when I say mahal, it would take like maybe 5 to 10 caravels. Imagine. And one caravel would actually have to take pila ka book pagkaon, di ba? Kay ani maguna class ang expedition magud before is known to be a death sentence because wa man ta kabalo kung basing mga matay mo sa bagyo or mga matay mo sa kanang bitong sakit sa dagat mo bitaw ng tungod ani po nga mga exploration no dagkay nagdala og sakit sa Asia pati na po sa Europe pabalik kay na ay smallpox, di ba? Napoy uban katubong mga tawo pod sakay adto nga mga galleon nasakit og jaundice kay kulangan sila vitamin C, na dehydrate, walay pagkaon. So actually usa gyud sa mga kuano death sentence pagbaya ang kanang exploration kay wa sila kabalo kung modaong ba gyud sila or dili. So delikado. Okay? Si Ferdinand Magellan ay naglakbay mula Espanya, Estados Unidos hanggang sa marating ang Pilipinas. Okay. Epekto ng pagbubukas ng ruta patungong silangan. Number 1, bumaba ang mga bilihin, pinasigla ang kalakalan, mabilis na paglago ng populasyon, east meets west, at kolonyalismo. Okay, you may take note of this but self-explanatory ra magud kay ni very easy ra gud siya kaayo. Basta ang point lang nako is bumaba ang mga bilihin because they already have a source. Nana sila supplier nga gikan sa Asya. Okay? And they have to export of course spices. Kay ang spices magud class before is known to be a food preserver. So, walang spices, dali mga doubt ang food. And sa Europe baya kay tungod kasagari sa mga lugar bugnaw kaayo ang country. So dili basta-basta makatanom gyud og spices, dili gyud na makit-an po sa ilang mga lugar. And another one balik adto is kanang
mabilis na paglago ng populasyon dahil ang intermarriages ay talamak. Okay? Even sa Philippines, gani, if you say Filipinos, di man gud ta makaingon nga pure Filipinos gutang tanan. Makita ba di mo pure kuan Filipino? Unsa may definition sa pure Filipino? Gamay, medyo brown ang skin, dakog mata, gamay mata, nga na po yung like sa ako. I wouldn't say nga half Spanish ko, but I'm Filipino 100%. Dili, not 100%. I am Filipino siguro 95%. Kay ang 2% na is akong great grandparents nga half Manobo, half pagyud nga Spaniard. Mabitong Migulyas. 'Di ba ang double L sa mga Spaniards, it's either ang pag-pronounce anak kay nya or ya. So, naanag siya Spanish influence actually. Pero kani nga apelyido is Manubo gina siya. And very, kuan gina siya sa akong ilong. sa akong facial features. Manubo kay akong facial features. Pero naalang yung descendant nga nakabana og Spaniard. Okay? So, nga na, 95% Filipino, very little percentage nga Spanish. Little lagid kaayo. Kaya ako lola, di mo siya pure Spanish, pero makita gud nimo sa iyang features nga Spaniard kay puti na ay mga freckles, tapos ang sunod yan sa Spanish gyud nga na. Napuyoban sa inyo siguro nga ang intermarriages pagod sa una dili lang pure dili lang po exclusive sa mga Filipinos, but also sa mga Chinese, sa mga napoy Portuguese half, napoy mga Japanese. So, diverse kayong mga Filipinos. Okay. So, kolonyalismo na dayon. Half na ni sa atong lesson. Ito ay tumutukoy sa pagtatamo ng mga lupain upang matugunan ang layuning pang-commercial at panrelihiyon ng isang bansa. Okay, question. Sa chat box na to, I wanted to see your perspective. Do you think merong magandang epekto ang kolonyalismo sa ating bansa? Meron bang benepisyo ng kolonyalismo sa ating bansa? Yes or no? Siguro sa uban no, pag moingon kag kolonyalismo, pananakop, harsh man gid kay siya nga word, pero actually class, if you're going to dissect the word, colonialism is actually sort of good thing, especially on business. Yes, Mr. Carlon. No right or wrong answers. You can answer no, you can answer yes, but you have to explain why. Okay, Miss Tellen, Mr. Babor, Miss Tan. Okay, like, kanin si Miss Tan for sure. At na-siya percentage sa iyang descendants nga naka-asawa siguro Chinese, for sure. De Castro is also a Spanish-sounding surname. Lucena is also a Spanish-sounding name. Babor is correct me if I'm wrong, Spanish-sounding name gihapon. Aklaw, Makasero, okay. Makasero, Kazuhiko Makasero. May pagka-Japanese / Filipino. Correct me if I'm wrong, ha? I'm not always correct all the time, pero I'm just predicting from your surname, okay? Because my grandpa was Spanish. You're correct, Mom. Yes, because of your name. Okay, I can tell, but I'm not always correct. Nawala na ako. You are correct. Okay, so, all right. Balik ta sa kolonyalismo. I would say, from a historian's perspective, colonialism is somewhat beneficial. Somewhat because it strengthens mga good trading system from one country to another. And we all know, especially kung maabot na mo grade 9 class, na alam mo mga sa economics, mo na inyong araling panlipunan economics, na amoy mga trading system. So, I would say colonialism strengthens business partners, trade, strengthen also what do you call this? Strengthen relationship between one or two countries. So, nga na. Carlon is Chinese. Joke, just kidding. Okay. So, balik ta. So, for me, colonialism has a good effect
in one's economy and also on governance, kay naa may marami tag hand in hand accountability between two or more people governing the state or the country. However, on historical perspective, Manggod, ang colonialism was abused. Okay? And when I say abuse, dagay tao nga nangamatay due to wars. Dagay mga tao nga na-abuse because most of them, especially Filipinos, and also I will speak in behalf of the most Africans and also some people in America, especially katong mga native good nga mga Americans, became slaves of these powers. Okay? It could have been a tool for us to be more wealthy if we have kana bitaw we were treated well with our colonizers. Okay? So, siguro ko na-handle lang. Kaya lang kayo, umagod ng cancel culture. Siguro ko siguro yung social media before sa time nila Queen Isabella or sa time nila Queen Victoria. No, I think canceled na sila karon. Pero wala man. I know, cancel culture is also toxic. Pero kanang bang kung naalang siguro accountability good before, no, wala nang slavery good karon. Siguro tungod lang pud kay ang tao magoy, we are sa atong human nga side pod, we have the tendency to be enslaved with power and wealth. Ingana, ang tao gihimo ng mga alipin sa una. Alipin, when I say alipin, equivalent na siya class nga gihimo kang kabaw sa una. So ingana, pag puti ka, wealthy ka. Pag puti ka, powerful ka. Pag medyo darker imong skin, slave ka. Ingana. So diha nag-start actually put ang racism. Colonialism is not bad. Racism is. Okay? You know what I'm saying? Basta, kakuha mo sa kong point. Okay? Colonialism could have been beneficial if wala gid unta na ang racism nor slavery. Ingana. Kita class, mga Pilipino, we are still at the verge of racism, 'di ba? Example na niha, I hope na dili maigo sa ato ani no, or I hope di mo masuko sa ako ani. Ano bitong like kita mga Bisaya, 'di ba? Na magay ka mga Tagalog nga mo ambot siguro ako ra ning feeling ha, pero nagyuban nga mga kanang taga Luzon, dili man pud tanan na, not all, pero kasagaray ko sa mga taga Luzon kay pag moingon kag Bisaya ka pala, murag ubos kay lang tan-aw sa ato mga Bisaya. Ngano man na nga kita kumadto tag Manila, magtagalog ta sa ilang lugar. Pag kita pud, pag sila pud mo ani sa kuan sa Mindanao, kita may mo adjust sa ila. Kasi man dapat mo adjust, diba dapat sila kumuha sa Visayas or Mindanao. So nga na, kanang naagya po'y pinch of racism, but not as heavy as racism sa Africa katong sa mga kuan gyud black gyud kato luoy gyud kay sila. I hope na ko ma-discuss na nako na pero wala man na siya sa ato sa DepEd, so nga na. Okay. Ano man lol. Ganun no, sa Miss Aquino. I'm not saying na tanan kanang Tagalog, dili noon tanan, pero naagi uban nga naaga po'y pinch of racism sa Pilipinas. Di man nato maiwasan, pero since we are learning this in our Araling Panlipunan subject, we have to accept the fact nga we can change this type of mindset. And you, from Section Linnaeus, can do this change, okay? By respecting others' opinion, by accepting who they are, by accepting their diversified culture, we can attain peace. Mura mo po ni Miss Universe, oy. Anyway, so ayan na. Basta, di lang kita magpasagad o ato sa mga dili maayo nga butang. And if we respect each other's opinions and culture, we can attain peace. Okay? Alright. So, going back sa kolonyalismo, nawala naman ko sa kukuan. Pero anyway, mo mag-purpose po sa education. To educate you to,
learn more about history and how to change those bad mindset that was done by our ancestors. Okay? Alright. So again, tumutukoy ang kolonyalismo sa pagtatamo ng mga lupain upang matugunan ang layuning pangkomersya at panrelihiyon ng isang bansa. Okay? So, bunga ng pagkakatukla sa Asya, nagpaligsahan ang mga bansang kanluranin sa pagkakaroon ng maraming kolonya. Okay? And here comes Spain and Portugal. They wanted to acquire as many lands as possible. However, the difference between the two is ang Portuguese, medyo benevolent sila. They are more welcome with the trade. Whereas sa Spain, they want good to eradicate good. They wanted to go and good kanang take the land for themselves and make the people as part of Spain as slaves. Diba? Luwi kayo. Okay. So, muna siya sa una. Okay? So, nanata diri kasunduan sa Tordesillas, Treaty of Tordesillas. Take note. Okay? Ang kasunduan ng Tordesillas ay isang kasunduan or tratado, treaty in English, sa pagitan ng Portugal at ng Espanya. Okay? Nagkasundo sila na hatiin ang lahat ng mga lupain sa mundo na nasa labas ng Europa. Ang silangan ay sa Portugal at ang kanluran ay sa Espanya. So, mo na siya sa Treaty of Tordesillas. Lahi po tong Saragossa. When you say sa Saragossa, mo to siya ang root asa sila padulong. Ang sa Tordesillas is unsa nga mga country ang ilang sakupon. Okay? Okay, so ikaw Spain, dito ka dapit. Ako diri. Kabante ka nang, alam ito kung mag-away mo sa inyong friends. And then magdula-dula mo, then kanang nag-away bitaw mo. Okay, magbutang mo taas kayo nga line. Tanan ako butang, di na ko ihatag sa imo. Okay? Ako ni tanan kanang beyond sa line imuho na. Ingana ang pag-aaway nila. Naghimo sila kasunduan niya kung unsay kuan mula pas ani sa line mag-away na ta, magira na ta. So para maiwasan ang paggigera, mo nilang gihimo ang Treaty of Tordesillas. Lahi ang Treaty of Zaragoza is more on the roots man. Tordesillas is unsa nga mga countries or unsa nga mga lupain ang kanilang sasakupin. Asa sila nga ruta ba term na? Asa sila nga mga asa ang ilang saan siya? Uy, kanang ilang area. Usay malimot kung Tagalog. Uy, malibo kung Tagalog. Okay. Imperyong kolonyal ng Portugal. Ang Portugal ang unang nagtatag ng imperyo sa ibang bansa. Pagkatapos sakupin ng Goa sa India, kinontrol nila ang kalakalan ng pampalasa sa silangan. Okay? Sunod ay ang lungsod ng Malacca at Malay Peninsula. Natagpuan din nila ang isla ng Moluccas sa Indonesia, isang pulo na napakayaman sa pampalasa. Itinatag din nila ang lungsod ng Macau. Okay? Macau is located in China, south of China. Okay? So, itinatag din nila ang lugar ng Macau at naging kolonya ito hanggang 1999. So, kadugay ay 20 years ago pa dahil sila nakipag-break sa Portugal. Okay? Noong taong 1542, narating ng Portugal ang Japan. Okay. But the thing with the Japanese Mongol, although technically gisakop sila sa Portugal, but the Japanese Mongol, they have a good, strategy. So instead nga gi-colonize sila nga i-change gud ang ilang mindset, ilang language, they made a pact na ang ilang kasunduan with the Portuguese sa mga Hapon is through business na good. Business only. Wala na good lain. Unlike sa Spain, imagine na good class kung ang Spain niadto sa Japan o gisakop ang Japan, I think that would be another bloody nga war. Katana versus bayonets.
Grabe, good na ang away. Okay. Di naglaon ang mga kolonyang hawak ng Portugal ay napunta sa mga Olandes, Ingles, Britanya at Pransya. Okay, so mo ang imperyo ng Portugal sa Asia compared to other countries, compared to Spain, mas daghan ang Spain. Okay? Ang Portugal, medyo gamay ra, pero they have this large chunk of Brazil in Latin America or in South America. Okay? Alright. So, imperyong kolonyal ng mga Olandes, binuo ng mga Olandes ang Dutch East India Company. Olandes is another term for Dutch upang magtatag ng kalakalan sa Asya. Itinatag nila ang kanilang unang kolonya sa Batavia sa isla ng Java or tinatawag natin ngayong Indonesia. Okay. Alright. Sinakop din nila ang Spice Island mula sa Persia ng Portugal. Nakagawa rin nilang makipagkalakalan sa bansang Japan. Okay. So, ano siya karon? Ang Dutch at saka Portuguese na colony noon during the Renaissance period. Okay. So, we will not focus more on Britain kay eventually by next meeting ato man ni siyang ma-discuss. Okay. So, tapos na ang ating lesson for today.